ka-speed, binabaklas na po yung flarings ng BINELLI TNT 600i. Ayan. Ayan si Sir Alren. Tapos ito si napaka-pogi, si Erickson. Ngiti ka nga, tol. Ayan. Ayan. Siya po yung gumagawa ng tambutso dito sa Sulipan na Palit, Pampanga. Ayan po yung ikakabit na canister is two brothers. Ayan, dalawa po siya. Mga ka-speed, natanggal na yung stock pipe nya. Ayan yung BINELLI TNT 600i. Ayan mga ka-speed, ginagawa pa ngayon yung mid-link para sa two brothers. Ito mga ka-speed, ginagawa na yung anong tawag dyan, boss? Stainless, boss. Oh, anong tawag sa na yan? Paki-slip on? Why? Yan, kaway na mid-link. Ito mga ka-speed, si Erickson. Wow! Ito mga ka-speed, yung BINELLI 600i. Ayan, weldingin na sa mismong elbow nya para may lagay yung mid-link. Tuwid ko kaya yung motor. Ayan mga ka-speed. Sariling tunog eh. So, ayan mga ka-speed, tapos na. Ayan yung mid-link. Oh, yan, sa loob ng 1 taon natapos din. Ayan ang pogi. Sulit ang paghihintay. Oo. Yan nyo. Ha? Yan Ayan mga ka-speed, tapos na din. Saan na yan daw? Ako niya maklam, ini kene. Ini. Oo bro. Ini yan eh. Oo. Saan na kami? Hoy, how much? 40,000. Orlam? So ito mga ka-speed, natapos na yung pinagawa namin mid-link. Ginabi na kami mga ka-speed. Ito yung sound check nya. Ayan. Yan, two brothers siya. Medyo madilim lang. Ayan. Ayan mga ka-speed, BINELLI TNT 600i. Ayan mga ka-speed. Ayos. Sulit ang paghihintay. Boss, anong masasabi mo sa sa tambutso mo ngayon? Sulit. Sulit ang paghihintay, ginabi na. Ginabi na kami. Ayan mga ka-speed, paalis na din kami. Ito try namin sa NLEX. Ayan yung two brothers. Wala pa siyang sticker. Hindi pa naikabit yung sticker. Lagay mo na. Bukas na. Oh.
Ayan, mga ka-speed, yung Binelli 600i. Start ko muna. Ayan, mga ka-speed, yung tunog ng Binelli 600i. Aray mo na mo. Ayan, mga ka-speed, ang pogi. Sexy. Ayan, mga ka-speed. Ang ganda ng tunog. Ayan, nakakainggit. Ayan, mga ka-speed, ngayon pupunta kami sa San Fernando. Magko-coffee muna kami. Coffee. Kasama natin yung dalawang naka-Binelli, si Sir Alren at si Sir Roner. Ayan, mga ka-speed, yung kasama natin ngayon. Ang ganda ng mga tunog ng tambutso nila, nakakainggit. Ito, mga ka-speed, yung kay 5J Customs. Ayan po, yung kay 5J Customs. Ayan, dito na kami sa papasok sa NLEX, sa San Simon. Mag-exit kami sa San Fernando. Tatry lang yung bagong pipe ni Boss Alren.
Ilang minuto lang, nandito na kami sa San Fernando exit.